So, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po ako ngayon sa mismong tapat ng Bulkan Taal. Dito po sa Sitio Lungos, Barangay Banyaga, Agoncillo, Batangas. Ngayong umaga po, magkita po natin ang pag-usok ng ating mahal na bulkan. Subalit, ilang araw na din po siyang umuusok. Noong isang gabi po, magdamag siya. Eh, sabi po ng iba, mas okay daw po yung umuusok kaysa hindi. Na lalabas po niya ang init ng kanyang nararamdaman. Yan po. Sana hanggang usok ko na lang, kalma ka lang dyan kasi madami ng tao ang natatakot sa'yo. Ayaw na po namin maulit muli ang pagsabog mo noong nakaraang January 12, 2019. Bagamat sa iyong gandang nakakabighani, pero ito ay nakakatakot pala. Kaya sana hanggang pag-usok ka na lang, ha? Pakiusap ko sa'yo. Ang mga taga dito sa Agoncillo, Batangas ay puno ng takot sa tuwing kayo umuusok. Yan po, may kasama po ako ngayong umaga. Wow, ganda. Kami po ay habang ako'y nagwawalis kanina, umaga, ako po hindi ko po alam kung ano ba talaga yung narinig ko, pero sabi po ng mga iba ay bawag daw po ng bulkan yun. Totoo po bang may pagbawag ang bulkan ngayong umaga? Opo. Sa Ano? ganap na 6:58 po ng umaga, bumurog po ang ating mahal na Bulkang Taal. So, ano pong naramdaman o naramdaman nyo nung bumawag ang bulkan? So, bagamat po takot na takot kami at may halong pangamba, ay dinaan na lang po namin sa dasal sa, upang mawala ang aming takot at pangamba. Ayan. Ayan po siya. Ayan po mga kababayan, ang ating pong nasaksihat na tunghayan na interview ng ating kaibigan dyan sa Barangay Banyaga, Sitio Lungos, Agoncillo, Batangas. Nangyari po ang pagburog kaninang bago mag alas 7. Pero ang pinaka-confirmation yan mga kapinoy at kababayan ay manggagaling pa rin sa authorized agency na yun nga yung PBOX mga kababayan at mga kapinoy. Atin po munang alamin kung ano ang nag-gather na data ng Taal Volcano Network na yun po ang nag-monitor ng galaw, aktibidad ng Taal Volcano. Sa nakalipas na 24 hour na pagmamanman, ang Taal Volcano Network ay nakapagtala ng 141 volcanic earthquakes, including 121 volcanic tremor events na tumagal ng 2 minuto hanggang 30 minutos at 17 low frequency volcanic earthquakes. At take note mga kapinoy at kababayan, may 30 pong hybrid events na na-monitor ang ating pong PBOX sa nakalipas na 24 oras. At yung pong low-level background tremor naman na nagsimula noong 07 July 2021 ay nagpapatuloy pa rin. Ang 2 strong volcanic tremor events were recorded at 4:36 a.m. and 6:53 a.m. at magnitude 2.6 at
magnitude 4.1 respectively at naramdaman na intensity 2. These events were accompanied by rumbling sound as reported by residents of Barangay Banyaga and Bilibinwang. Yan po, tama po yung ating mga kababayan, tama po yung mga kababayan na na-confirm na po ng PBOX nga na nagkaroon nga ng rumbling sound. Yun nga po yung pagburog, mga kababayan. At ang activity mo ng main crater was dominated by upwelling of hot volcanic fluids in its lakes which generated plumes 1,500 meters tall that drifted to the northeast and southwest. Sulfur dioxide emission, mga kababayan, ay nag-a-average ang 3,000 tons per day. Average po yun, ha. Yan po ay nag-gather noong 11 of August, mga kababayan. Ang alert level 2 po ay kataas pa rin. At take note again, mga kababayan at mga kapinoy, dati ang nakalagay or kahapon, ang nakalagay sa bulletin ay alert level 2, decrease unrest. Pero ngayon po, nakalagay sa kanila ay alert level 2, increase unrest. Ibig po sabihin, yung poong yung aktibidad muli ng Taal Volcano ay tumataas, mga kababayan at mga kapinoy. Kaya kung may kikita natin sa ating mga video, ganyan po ngayon ang pag-usok, pag-steam ng plumes, pagsingaw ng Taal Volcano, mga kababayan. At antabay lang po sa mga susunod ko pang mga pag-update sa inyo about sa Taal Volcano update natin. At mga kababayan, nagsimula na naman po ang pag-i-steam. Actually, mga 3 araw na pong sunod-sunod itong nag-i-steam. Pagkatapos ng 16 days na pagtahimik, or sabi nga pag tulog ng Bulkang Taal magmula ng ibinaba yung alert level 3 going down to alert level 2. At ito naman po, mga kapinoy at mga kababayan, nagkaroon muli ng mga pagtaas ng aktibidades ang ating Bulkang Taal. Antabay po kayo sa iba pang mga kaganapan at sabi ko na, mga kababayan at mga kapinoy, sa mga nakapaligid sa Taal Lake at Taal Volcano, manatili po nagmamanman, mapagmatyag. Huwag po tayo maging complacent, mga kababayan, ha. At yan pong Taal Volcano ay hindi natin alam ang ugali. May mga biglaang pag-phreatomagmatic explosion niya tulad ng nangyari noong July 1, mga kababayan. At yan po muna, at gabayan po nawa kayo ng Diyos sa inyo pong pang-araw-araw ng gawain, lalo na sa mga nakamalapit dyan. At I always say, mga kababayan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel, mag-subscribe na po. At maraming salamat pong muli sa inyong panunood. At to God be the glory forever.